Hello everyone! Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano nahack ang second factor authentication ng account ni Dogie. Ito ang mga topic natin. Iba't ibang paraan para ma-bypass ang multi-factor authentication at kung paano ito maiwasan. So, simulan na natin. Una, zero-click exploit para sa Android at iOS. Ito ang remote exploit kung saan hindi na kailangan ng user interaction. Maaaring magkaroon ng root or user privilege ang attacker sa device ng victim once na isend ito. Magkakaroon siya ng access sa mga messages, contacts, photos, at marami pang iba. Magandang sample dito ay MS08067 sa Windows XP, kung saan kailangan mo lang i-execute yung code at meron ka ng access sa PC, ganon din sa phone. Ang problem dito, mahirap itong i-detect, mukha itong normal SMS or MMS. Best example dito yung SVE 2020-16747. Sa Samsung, kung alam mo yung phone number at nag-send ka ng MMS, maaari mo nang ma-access ang phone. May proof of concept video sa YouTube, nasa description ng link. Sa ating sample, magsisend si attacker ng MMS code sa ating victim. Mag-e-execute ang code sa phone ni victim na magbibigay ng root privilege at magkoconnect ito sa attacker via internet. Meron ng full access si attacker sa phone ni victim. Pag-click ng link, hindi lahat ng links ay pwede kang ma-hack. Ito ay nakadepende kung anong meron sa site at kung saan nagre-redirect ang link. Kadalasan, nag-i-install ito ng application or minsan, ma-open mo lang ito sa browser ay pwede nang ma-access ng attacker ang inyong device. Ito ang latest CVE 2020-6418 sa Google Chrome, kung saan kailangan bumisita ng victim sa isang specially crafted page at pwede na mag-execute ng command ang attacker. Ito yung sample, magsisend si attacker ng super sale na website. Sa loob ng website, meron itong exploit code para sa Google Chrome. Once na na-open ito ng victim, gagawin ng code ay bibigyan ng root privilege ang attacker at magkoconnect ito sa attacker via internet. Meron ng full access ang attacker sa phone ng victim. Network session hijacking. Magsisend ang attacker ng phishing site, then mangyayari ay magre-require ito ng second factor authentication na ilalagay naman ng victim sa phishing site. Ang gagawin lang ng attacker ay ilalagay niya lang ang session cookie ng victim sa browser at meron na itong full access sa kanyang account. Ito yung sample, magsisend si attacker ng Unicode phishing site sa victim. Makikita nyo na magkaiba ang website pero ang lalabas sa browser ni victim ay apple.com pa rin. Gumamit si victim ng second factor authentication via text, magsisend ito ng code sa victim at ilalagay ito sa phishing site. Ang gagawin lang ni attacker ay kokopyahin lang nito ang session cookie at ipipaste lang ito sa browser via developer tool sa browser. May access na ang hacker sa account ni victim. Ito ang Unicode demo. Bubuksan ko ang about:config sa Firefox. I-type lang natin ito sa URL at i-search lang natin ang puny. Ngayon, pupunta ako sa website na may proof of concept. Kapag nag-hover ako sa website, makikita nyo na naka-HTTPS at mukhang legit website ito ng Apple. Ngayon, isi-set ko ang puny code sa true sa Firefox. Ngayon, i-hover ko ito sa website. Makikita nyo na fake ang website kahit naka-HTTPS ito. MC Catcher. Ito ay fake station kung saan ang mga device natin ay magkoconnect sa pinakamalakas na signal. Ito ay MITM kung saan pwede ma-intercept lahat ng mobile messages at pwede makinig sa inyong usapan sa phone. Ito yung explanation. Imbis na mag-connect si victim sa cell tower, magkoconnect ito sa fake station ni attacker. Maaaring nasa vicinity lang ito ni victim. Ang mangyayari ay man-in-the-middle attack kung saan lahat ng traffic ay dadaan sa attacker papunta sa cell site. Pwedeng mabasa ni attacker lahat ng text or makinig ito sa phone call ni victim. SIM swap or cloning. Ito yung mobile account takeover. Ang ginagawa ng attacker ay mag-gather ito ng information sa victim via social media account para ma-deactivate nito ang number ng victim at mag-request ng bagong SIM. SIM cloning, kung saan dinuduplicate ang SIM at walang kailangan na i-deactivate na number. Ang mangyayari lang, imbis na ma-receive ng victim ang SMS ay yung attacker ang makaka-receive ng SMS code para mag-login sa account.
Recovery attacks. Ang ginagawa ng attacker ay forget password. Paano ito nangyayari? Kung alam nila ang secret answer sa recovery ng account mo, pwede nila ma-hack ang inyong account, kung saan hindi na kailangan ng second factor authentication. Kadalasan sa recovery question ay kung kailan ang inyong birthday, address, pet's name at marami pang iba. Kung totoo lahat ng nilalagay mo sa recovery question, maaari nilang ma-hack ang inyong account. SMS rogue recovery. Ang ginagawa ng attacker ay i-force ang inyong account sa SMS PIN recovery at magpapanggap siya bilang email provider at iti-text kayo para kunin ang SMS reset code. Once nag-reply ka sa attacker ng SMS code, maaari niya ma-take over ang account. Application backdoors. Ang ginagawa ng attacker ay mag-send ng application para i-install. May mga legit na application kung saan ito ay nilalagyan ng reverse shell or bind shell kung saan magkakaroon ng access ang attacker sa inyong device once na-execute ninyo ito. May antivirus ako. Paano ito mangyayari? Lahat ng antivirus ay pwedeng i-bypass. It takes 5 days to 1 month bago ma-detect ang bagong strain ng virus. Paano ito maiiwasan? Laging i-update ang inyong device. Huwag ipaalam ang inyong private number. Huwag gumamit ng lumang device. Huwag gumamit ng pirated application. Iwasan mag-click ng link lalo kapag di kilala ang nagpadala. Gumamit ng hardware firewall, dapat tama ang configuration. Maraming nahahack kahit may firewall dahil sa misconfiguration. Siguraduhin na kailangan nakakonect sa inyong Wi-Fi. I-private ang inyong Facebook at iba pang social media account. Gumamit ng bukod na device para sa gaming at personal transaction. Kung tingin mo ikaw ay infected, i-reformat mo ang iyong mga device. Isa sa part ng hacker's methodology ay maintaining access, dahil isang device lang ang kailangan para ma-hack lahat ng device sa inyong network. I-verify ang inyong na-download na file. Meron akong tutorial dito. Nasa description ng link sa tutorial. Huwag gumamit ng USB. Huwag gumamit ng public Wi-Fi, piso Wi-Fi, at hindi kilalang network kung meron kayong mga importante na transaksyon. Enable nyo ang Punicode sa Mozilla. Gumamit ng mga kakaibang sagot sa security question para maiwasan mahulaan ang sagot sa inyong password recovery. Gumamit ng antivirus at kilalang VPN. Kung meron ako nakalimutan, ilagay nyo lang sa comment at ipipin ko ito. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, i-hit nyo lang ang like at subscribe. Kung meron kayong suggestion or tanong, i-comment nyo lang sa ating comment section. Huwag kakalimutan i-click ang bell at i-turn on ang notification.